Basta ang gaya to ako mga kauban durante ay sinitalan to ng dalan ba oras to kabalo dream ko ba awat ko diri kita sus kuya niya ko to dre kami ng amigo. Gaya. Naaram din sila. Hoy, pagdilim sila. Migo, urat man kailang balay dire kay managan man. Unsay nga balay nga? Kutsi man na. Mo na gitawag ng kutsi. Ay, o di lang kutsi di ay. Ano ba kay taga bukid kay? Mo dagang istorya di ay. Tama kan tutad ko kay ganyan kinadali ka ko dire. Di dali am di kay. Ana, wala ka nang kan mo. Wala. Tuwa din mo, Migo ay. Unsay siya? Ikaw lang ang gihigugma ko, tanang gusto mo ihatag ko. Diri sa kasing-kasing, wala na'y laing higugmaon ko. Pili ko ikaw pasakitan, isaat ko di. Pagkalinawan nila sa swimming pool ay. Oh, grabe. Lingaw ko sa swimming pool job. Kana pagdula lang mo diha kay. Nya, okay ra mo diha. Nagdula mo diha. Nya, lingaw kay mo sa swimming pool no. Salamat Migo sa among swimming pool mo. Oh, ay man yung swimming pool. Oh, Diman? nawala gid mo kawaw. Uulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama. Salamat kay Migo. Diawa ka lagi nato no. Salamat kay Migo ha. Eh, daligaw yun mi sa imong swimming pool. Uy, ayos din na. Basta ako. Suod kay ta god amigo god. Nya, nalingaw kay mo kay muli na ko kay moto na ko kanang Singapore. Nagtira ba ako sa ano sa island ba island. Okay, motor ako.